Magandang umaga mga bata. Ang pag-uusapan natin ay ang letrang D. At ang tunog ay D. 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 Ulitin natin. Ang letrang D ay may tunog na D. D. Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. Basahin ito ng malakas at maliwanag. Ready na ba kayo mga kids? Let's go! D. A. Da. D. E. D. D. E. D. D. O. Do. D. U. Du. A. D. Ad. E. D. Ed. E. D. Id. O. D. Od. U. T. Ud. D. Am. Dam. D. M. Dem. D. Im. Dim. D. Om. Dom. D. Dum. Ba. D. Bad. Be. D.
bed, B, D, bid, bo, D, bod, bu, T, bud, da, D, dad, de, D, dead, D, D, did, do, D, dod, do, D, dude, K, add, cad, K, ed, ked, K, id, kid, K, odd, cod, K, ood, could, s, add, sad, s, ed, said, s, id, seed, s, odd, sod, s, ood, sood, l, add, lad, l, ed,
led, l, id, lead, l, odd, Lord, l, ood, lood, add, mad, add, mad, id, mid, odd, mod, ood, mood, add, yad, add, yad, id, yid, odd, yod, ood, yud, da, dam, de, dem, di, dim, do, dom, do, doom, da, ada, da,
Eda. I. Da. Ida. O. Da. Oda. U. Da. Uda. A. Dad. Adad. E. Dad. Edad. I. Dad. Idad. O. Dad. Odad. U. Dad. Udad. Ad. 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 Ed. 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 Eid. Eid. Id. Odd. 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 Ood. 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 Da. Mo. Damo. Do. Go. Do go. Ti. To. Dito. Pu. God. Pugad. Do. Lo. Dulo. Do. La. Dula. Da. La.
dala, la, padala, da, palda, las, dalas, sa, lad, salad, lad, palad, pad, lipad, ting, dating, dada, ting, dadating, sal, dasal, ga, daga, gat, dagat, pat, dapat, lag, dalag, lag, dilag, ga, dalaga, laga, dumalaga, dami, mit, damit, mot, damot, mot,
madamot, mi, madami, dami, dumadami, mi, dumi, di, la, dila, mi, la, dumila, mi, lat, dumilat, di, lat, dilat, lot, dulot, lat, didilat, da, pat, dapat, sa, hod, sahod, pa, god, pagod, gi, lid, gilid, gid, paligid, pat, dapat, karapat dapat, daan, padaan, daan, pinadaan, daan, dumadaan, kan, dila,
kandila, kapatid, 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 kinakapatid, kod, likod, kod, talikod, likod, tumalikod, ding, dingding, daigdig, daigdig, dulot, dulot, idudulot, idudulot, dik, dikdik, nang, dikdik, nang dikdik, dikdikin, dikdikin, dikdik, magdikdik, kad, lakad, sada, kalsada, sandal, sundan, dalo, sundalo, dali, sandali, daan,
Sandaan. Da. Las. Dalas. Du. Las. Dulas. Da. Ting. Dating. Da. Ra. Ting. Darating. Pun. Do. Pundo. Pa. Na. Derya. Panaderya. Pan. De. Sal. Pandesal. Pa. Da. Sal. Padasal. Pa. Du. Las. Padulas. Nang dumating ang sundalong naglakad mula sa bundok, pagod na si Dr. Danny. Nang dumating ang sundalong naglakad mula sa bundok, pagod na si Dr. Danny. Sa gilid ng madamong paligid na malapit sa dagat ay matatagpuan ang pugad ng mga dagang bukid. Sa gilid ng madamong paligid na malapit sa dagat ay matatagpuan ang pugad ng mga dagang bukid. Tulad ng ensaymada, ang pandesal ay inihahanda ng panadero ng umagang-umaga, araw-araw. Tulad ng ensaymada, ang pandesal ay inihahanda ng panadero ng umagang-umaga, araw-araw. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Aki Sale, Isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.